Kerv, Bisaya, nagbabalik naman tayo guys. Welcome mga kabisda. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung pang-hiking na bag ng the North Face na brand. So ito pong the North Face na brand na pang-hiking guys, ay meron po siyang mga special na specs. Ito pong nandito sa gilid ko, bag na to, ay ito po ay pang-hiking. Ang model po nito ay Fovero 85. So, ito po yung model name niya ay Fovero 85 pang hiking. So, kaya sinabi na Fovero 85 kasi yung capacity niya ay 85 liters. So, 85 liters po, ang capacity, equivalent po yan to 42.5 so sa kilos. So, ipapakita ko sa inyo guys kung ano yung mga specs nito. So, itong Fovero na 85 na to guys, ay mayroon po siyang accessible na pang-open dito guys. Kung halimbawa, loaded na yung bag na to, ito guys, kung gusto mong maikunin nyo sa loob, kung gusto mong maikunin, dito lang po buksan nyo. Buksan nyo yan. Access. Ayan, access niya. Tapos, marami siyang pocket guys, ito. Meron din po siyang pocket kung mayroon kayong mga ilalagay na mga small things, yan pwede nyo ilagay dito. Yan, both side po yan guys. At ito po guys ay may tinatawag po to na OptiFit. OptiFit po guys ay ito po ay pwede mong i-adjust, ayan, para ma-comfortable yung pag-carry mo nitong bag na to. Guys, makikita niyo yun guys, pwede mong i-adjust. Yan. Yan. Pwede mong, kung halimbawa gusto mong pahabain yung yung bag ito, adjust mo lang to, tapos lock mo lang. Yan. Adjustable po siya guys. Kaya tinatawag po siyang OptiFit para po comfortable po kayong mag-carry dito guys. Kasi 'di ba pag mountain po kasi guys, kailangan po talaga na comfortable sa likod nyo. At alam mo naman pag carry tayo ng mga hiking bag, pinapawisan ang likod natin. So, kailangan po talaga ng ganito. Para yung hangin ay pumapasok sa likod mo at hindi ka papawisan. So, ito po yung purpose niyan. Kaya tinatawag po siyang OptiFit. Ayan. At mayroon pa po guys, ito guys, bag na to ay mayroon po siyang libreng cover. Ito po guys, ayan, makikita niyo yan. Mayroon siyang cover. Kasi halimbawa, tag-ulan siya guys, pwede mong i-cover to sa hole nito. Ayan, hole nitong bag na to. Pwede mo itong i-cover. Ayan, may free siyang cover guys. At papakita ko rin sa inyo guys kung mayroon po siyang whistle. So ito guys, may whistle siya guys, ito. Tapos ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin. Yan. So ito po yung purpose kasing whistle na to guys, kasi kung mag-hiking kayo, para madali kayong mahanap sa mga kasama niyo. Ito yung purpose niyan. So ito guys, i-demo ko sa inyo, papakita ko sa inyo. Ayan, ganito po yun ang paglagay ng paggamit ng hiking. Ayan. So, ayan. So, adjust na lang po to guys. Ayan. So, support to guys. Support to sa ayan. So, dito rin po guys, mayroon din po siyang support. Pwede mong i-adjust to guys. Ayan. Both side. Pwede mong i-adjust. So, ilak mo lang. So, yan. Diba? Ganda. Yan.
So itong Fovero 85 na to guys ay maganda talaga to guys, lalo na mag-travel kayo ng mga outside the country. At hindi lang po pang outside the country, pag mountain din po. Yung pupunta kayo ng Mount Everest at magka-camping kayo, ito maganda to. 85 liters. Ayan, Fovero. Yan, kita nyo, ganda. So, hindi lang po itong ang kulay nito guys, marami pa pong kulay ito. Mayroon pa po itong itim. Yan, green, itim. Ayan. Pero available lang po dito sa shop namin ay green. Itong Fovero natin. So, ito guys, may mga pocket din po siya dito sa gilid. Ayan. Both side din guys. May pocket siya. So, ang ganda, diba? Fovero 85. At mayroon pa ako ipapakita sa inyo guys. Ang paglagay pala nito guys ng mga things nyo, mga gamit nyo ay halimbawa may mga damit dapat naka-roll talaga siya guys. Sa mga usually kasi sa mga backpackers talaga ay mga pupunta sa mountain, mga dress nila, mga things niro-roll yan para magkasya. At saka unahin yung mga madaling gamitin nyo. Halimbawa like mga kung magdala kayo ng kumot or mga tin, so dapat yun ang unahin yung paglagay para madaling makuha. Pero dito namang Fovero na to guys ay meron naman siyang accessible na pwede mong kunin. Except dito sa front, dito, mayroon din ditong buksanan guys. At mayroon din po dito sa gilid. Ito. Ayan. Sa main compartment na rin. So, mayroon siyang buksanan dito guys. Mayroon din po dito. At mayroon din dito sa dito sa top. Yan. Diba? Ganda ng Fovero na 85. Silang lang natin. So, guys, sana ay mayroon kayong matutunan itong pag-review ko ng the NORTH FACE Fovero 85 liters. So, sana masubaybayan yung mga videos ko. At dito na lang po ako guys. At don't forget to subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel ko. At like at comment down below at share my videos. Salamat guys.